Hi everyone! Ngayon po ay March 10. Ito po yung update ng Taal Volcano. Ayan, tahimik. 6 p.m. 6 p.m. 6 p.m. at Laurel, Batangas. Berinayan, Laurel, Batangas. Berinayan. Lagi mo ng Berinayan. Anong sinabi ko? Berinayan, Laurel, Batangas. Hindi ko sinabing Berinayan. Okay. Everard, say hi. Hi. Yan po ang bulkan. Tahimik po siya. Okay. Wala pa mga ilaw sa bayan. Sa bayan. Takot ka? Hindi siya natakot sa lasik.